Mando, Pre, alamin niyo yung pagkatao ng mga yan. Gusto kong malaman kung sino nagtangka sa buhay ng anak ko. sige pare. Sir. Hindi ka na. Nandiyan. May signs po ng cervical irritation. For now, she's okay. Pero kailangan po natin ng further test para masigurado ang lagay ng anak niyo at ng bata. Sige po, Doc. Jason, ikaw na bahala dyan. Dok, ayos ka lang. Uy! Layuan mo anak ko. Lumayo ka, sabi sa anak. Santino! Dimagi ba, huwag mo nang isipin kung ano pang nangyari sa anak mo at sa anak ko. Mas mabuti pa kung kalimutan na lang natin to. Iuwi na lang namin si Erica. Nag-uusap na kami ng anak ko, Vice. Pananagutan ng anak ko yung anak niyo. Ano papakain ni Santino sa anak ko? Saan sila titira dito? Delikado. Mas mabuti kung nasa poder namin. Vice, pasensya na, pero kaya din naman namin itaguyod yung anak niyo. Sa kondisyon ni Erica, mas mabuting sa poder namin para mabantayan namin. Walang ganun na ho. Pero di po ako papayag na kunin niyo po sa akin yung ina ko. Ang kapal ng mukha mo! Ako ang hindi papayag na kukunin mo sa akin ang anak ko. No, Ma! Hindi ako sasama sa inyo. Alam ko ipapalaglag niyo lang yung baby ko eh. Hindi niyo alam ang pinaggagawa ninyong dalawa. Sa dinami-dami ng mga lalaki, dito ka talaga sa hampas lupa na to nagpabuntis? Tanga-tanga ka rin naman! Hindi ako po pakasalan si Erica. Saka pang bobot kalahati! Nung pakasal-pakasal, hindi kayo pwedeng magpakasal! Bakit ba, Ma? Bakit hindi niyo matanggap si Santino? Dahil ba mahirap sila? Dahil kababuyan ang ginawa ninyo! May dugong gerero si Santino. Magpinsang buo kayo! Ma, totoo ba yung sinabi ni Ma? Jackie, dapat hindi mo binigla si Erica. Tayong binigla nila! Ma'am, paano sila naging magpinsan? Yung lola nito at si Gustavo naglandian. Sinong produkto? Yung asawa mo, tsaka yung nanay niya, si Marites. Dimagi ba, kapatid ko sa ama ang asawa mo, si Marites. Kaya hindi kayo pwede magkatuluyan. Naiintindihan nyo na ba? Ha? I don't care. I don't care, Ma. I don't care kung magpinsan kami ni Santino. Hindi ka talaga nagmana sa nanay mo eh! Ang bobo mo! Kahit anong mangyari, wala na kayong magagawa kasi mahal ko si Santino! Ah! Ikasisira to ng pamilya natin. Halika na. Ha? Nakakahiya to. Nakakahiya to para sa pamilya natin. No! You're such a hypocrite, Ma! Matagal lang sira ang pamilyang to dahil sa dami ng bahong tinatago ninyo! Paulitin ko, hindi ko ipapalaglag yung baby namin at hindi ako sasama sa inyo. Pag di kasama si Santino, hindi ko hahayaang madama yung baby namin ni Santino, Ma. Ano? Ano bang pinakain sa'yo nito? Kilala ko kayo, Ma. Ipapatapan niyo ako sa Amerika tapos itatago tapos pababayaan niyo. Pa, uuwi lang po ako pag kasama si Santino. Diyos ko. Roberto! Sige na.
kasama ka naman, di ba? Sasama ako sa inyo. Poprotektahan ko kayo ng magiging anak natin. Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko! Jackie, hayaan mo na. Santino, sandali. Ayos, pasensya na, pero tutol din ako dun. Eh dito na lang kung ano-anong pagmamalit na ginagawa niyo sa anak ko eh. Nag-aalala lang ako. Baka kung anong mangyari dun sa anak ko kapag kinuha niyo siya sa poder ko. Ayun lang, makinig ka sa tatay mo. Di ba, naiintindihan kita. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko pababayaan ang anak mo at walang mangyayari sa kanya. Pangako yan. Crying out loud. Bakit natin isasama ang hampas lupa na ito? Miguelito. Santino. Sige, kunin mo na gamit mo. Diyos ko! Sige na. Santino, mukhang tama ang mga Guerrero. Magpinsan kayo ni Erica. Mali itong nangyayari. Hindi ko dapat kayo kinonsinti. Pero tay, kung alam lang namin ni Erica na magkadugo kami, hindi po namin gagawin to. Tay, mahal na po namin ni Erica ang isa't isa. Santino, kailangan mo iwan si Erica. Hindi, tay. Hindi ko po kaya iwan yung mag-ina ko, tay. Hindi ko pwedeng takpan ng isang pagkakamali ng isang pangmali, tay. Tay, magiging ama na rin po ako. Kaya mas gagawin ko yung tama, tay. Ipaglalaban ko yun. Ang pamilya ko. Saka, tay. Pag nasa poder na ako ng mga Guerrero, mas madali ako makakaharap ng ebidensya na silang pumatay kay David. Santino, malalagay sa panganib ang buhay mo kasama ang mga Guerrero. Alam ko na yun, tay. Pero handa akong harapin yung panganib na yun. Para kay David. Sige. Hindi ako sangayon sa desisyon mo. Pero susuportan kita. Mag-ingat ka. Salamat po, tay. Sakatin naman eh. Magpinsan nga silang dalawa, di ba? Alam kong mali itong gagawin natin. Sige mo ba, gusto ko yung gusto niya mangyari? Jackie, kilala ko si Erica. Hindi yan sasama sa atin kung hindi masunod ang gusto niya. This guy tried to kill me in my underwear. Are we just gonna let him get away with that? Miguelito. Paghihiwalayin ko rin yan. Bigyan mo lang ako ng panahon para makaisip ka ng munad ng paraan. Mahiwalay ko si Erica kay Santino. Handa na po ako. Salamat po, tita. Salamat, Santino. Alam ko kakayanin ko lahat kasi kasama kita eh. Pangako, Erica. Paprotektahan kita. Kayo na magiging baby natin. Oh, that's so sweet. Tapos na ba kayong dalawa? Ma, can we please leave this godforsaken dump? Halika. Tama na yan, nakakadiri na kayo. Ka na. Ka na. Ibalik ang dangal ng Maynila. Maraming salamat po.
Mama, aasahan ko na paprotektahan niyo rin. Kaya sinabi ko sa'yo, di magiba. Ako, hindi ko pabayaan ang anak ko. Salamat. Tiba-tiba si Santino ah. Mukhang makakapag-asawa ng mayaman. At isa pang gerero. Teka, di ba kalaban ng tanggol yung mga gerero? Naku, siguradong magagalit yun pag nalaman niya natin yung mga kapatid niya. Ano? Ano, hindi ko na rin alam eh. Gulo-gulo ng pamilya nila. Hiling ko lang, sana alam ni Santino yung ginagawa niya. Sana, ligtas siya sa mga gerero. Teng, ligtas kaya tayo dito? Di kaya meron makakilala sa atin? Dapat di muna tayo umalis dun eh. Delikado pa yung sitwasyon ngayon. Masyado pa mainit. Kailangan lang mahangin ni Tanggol. Palamig. Nangititid niya yung nangyari ngayong araw eh. Sabagay, masakit din yung nangyari. Kakamatay lang ni Uwing. Tapos pati sila Patiman, si Mampaying. Pati buong pamilya nila. Buti pa, Tanggol, maghanap tayo ng mayo naman para malabas mo yung galit mo at sama ng loob mo. Basta Tanggol, ito lang sasabihin ko, ha? Huwag ka tayong gagawa ng gulo. Gusto mo umiyak, silang, umiyak ka. Dadamayan ka namin. Basta iwas na tayo sa gulo, ha? Ba, malakas tayo ngayon ah. Tignan nyo oh, daming customer. Paano ba naman, madam? Maliwanag ang buwan, kaya maraming huli. Kaya ayan, madami tayong customer. Kaya nga, madam. Tignan mo, ang daming tao. Asan ba ito si Mang Maro? Ay nako, nasan pa? Di nasa palpakan. Ano ba yan, madam? Kaya nauubos yung kita natin dito sa bar, eh. Pinangtatalmak ng asawa mo. Sino yung mga yan? Mukhang bagong mukha, hindi ko kilala. Ang pogi, madam. Hindi mo kang bisubo. Sige na, Leng, dali. Sikasuin mo na. Happy, madam. Ay, mga pogi. Ilan kayo? Anin po. Ay, pero po, dito po. Maupo po tayo dito. Anong order niyo po? Pa-order po kami ng 6 na beer. Meron ba kayo ditong mani, French press, tsaka sisig? Ay, yes po, meron po. Tsaka yelo. Copy po. O, Leng, ano ba daw order nila? 6 na beer, isang french fry, mani, at saka sisig. Sige na, sikasuin mo na. Oh, akala ko ba 6 kayo? Hindi man lang kayo eh. Baka mamaya kung kapagbayaran nyo ng isang beer na to, ha? Hindi po, 6 po talaga. Para po sa kaibigan namin ng K.O.A. Oh, sige. Basta bayaran nyo yan, ha? Apo. Oh, tawagin niyo na lang kami pag may kailangan pa kayo, ha? Oh, mga pugi. Baka gusto nyo mag-table. Pwede kami. Ako pa naman ang #1 star dito. Sige po, maglalasin muna po kami. Ito. Salamat po. Iba sa pakiramdam, no? Wala na si Owen. Nakakalungkot yun. Sa tingin ko, hindi na natin makabalik na saya natin nung araw. Makarami na natin pinagdaanan, pinagsamahan. Napakasakit mawala ng isang kaibigan. Hindi naman natin kagustuhan yung lahat na nangyari. Ginawa naman natin ang lahat eh. Siguro lang, hanggang doon lang talaga ang buhay ni Owen. Lahat naman tayo may kanya-kanyang oras eh.
gustuhin man natin o hindi, di man natin kayang pigilan yung plano ng Diyos. Ako may kasalanan kung bakit nawala si Owen. Dapat din nila kayo sumama sa akin eh. Pati kayo nasira ang buhay ng dahil sa akin. Nadamay kayo sa mga kamalasan ko. Siguro, kung hinayaan niyo lang ako mag-isa, siguro maayos ang buhay yung lahat. Idol, huwag mong sabihin yan. Tsaka kung gisingin yung sarili mo, wala nga pumipilit sa amin eh. Mga bata pa lang tayo, magkarugtong na yung mga bitukan natin. Tanggol, basta, lagi nasa likod mo kami. Hindi ka namin iiwan kahit ano pang mangyari sa'yo. Tanggol, kahit ano pang mangyari, kahit makulong uli kami, o mamatay kami, hindi ka namin iiwan. Di ba nga lagi natin sabi, higit pa sa magkakapatid yung turingan natin. Kaya huwag mong sisihin yung sarili mo. Sigurado ko si Owing, pinapanood tayo ngayon. Binabantayan tayo, pinakikinggan lahat ng mga inanain natin. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Pagsulok lang to yung nangyayari sa atin ngayon. O siguro ka natalo ka sa eleksyon, pero sigurado ko may ibang plano ang Diyos para sa'yo. Kung hindi lang ako nakatulog, hindi ganito ang masasapit mo. Hindi ka mapupuruhan. Pero nakatulog ka eh. Ito, masakit ba? Nakatulog nga eh. Grabe kanina, no? Alam mo, naawa ako dun sa mga taong naniwala at tumulong dun kay Tanggol. Bakit ka maaawa sa kanila? Eh, kasabwat sila. Tinago nila si Tanggol. Di, biktima din sila, Chona. Malamang nauto yun ni Tanggol. Kahit naman ako naniwala sa mga pangako niya eh, kaya naiintindihan ko yung mga Benito. Ang kaibahan lang talaga sa amin, buhay yung naging kapalit sa pagtiwala nila. Lucia, dito na yung report natin sa nangyaring operasyon kanina. Sige, sir. Paki-file na lang. Ano nangyari sa'yo? Sino may gawa nito? Isa po sa mga tumutulong kay Tanggol, si Fatima Benito. Opo, sir. Ano yung mga yun, Alam mo, dapat lang nangyari sa kanila yan, Sa ganun, mabawasan na yung mga tumutulong kay Tanggol. Kayo, sir, ano po yung nangyari sa inyo? Gusto niyo po gamutin ko rin kayo? Okay lang. Wala to. Nakasagupa ako kasi si Tanggol, Ayun, natalo ko siya sa laban, pero tinulungan ng mga kaibigan niya, makatakas. Dapat lang na mahuli niya si Tanggol. Kasi sobrang dami ng taong nasisira ang buhay dahil sa kanya, Vasquez, ako dyan. Ako din, ang sakit ang sakit ng likod ko. Lucia, pasensya na, Wala ako sa tabi mo nang nakasagupa mo ang mga Benito. Hindi sana maprotektahan pa kita. Di na, sir. Kaya ko naman po sarili ko. Kinaya ko nga kanina. Hindi kailangan, pero gusto ko pa rin gawin. Sana all. Total, niligtas ko naman ang buhay mo dati. Siguro naman, tayo na, di ba? Sir, alam mo, kung may kapalit naman po yung tulong niyo, wag na lang po. Ako na lang. Nagbibiro lang ako. Mga banat niyo po kasi, sir. Biro lang. Pero, Garcia, pakiusap ko sa'yo, mag-iingat ka lagi kasi hindi sa lahat ng pagkakataon, nasa tabi mo ako para protektahan ka. Dapat maging maayos ang kalagayan mo kasi mamahalin pa kita. Ang sakit.
Sakit! Magpahinga ka na. Ako na magpa-file nito. Sakit. Una ako dito, sir. Garcia, Sir. kita tayo bukas. Pwede ba akin na lang siya? Kayo na lang kaya? Sakit. Pati, alam mo mukhang namumukhaan ko talaga to eh. Hindi ba yan si Tanggol Montenegro? Yung mga kalaban ng Guerrero? Parang nga. Hello, madam. Tatawag ba tayo ng polis? Ipongge, tatawagan ko na. Huwag muna. Ano ka ba? Eh, paano kung may mga dalang barilan? Eh, di pinagkakapatay tayo. Hayaan na muna nating umalis, tas tsaka tayo tumawag ng polis. Tanggol, malakas ang paramdam namin na dinaya ka ng mga Guerrero na yan. Kaya ka natalo. Kailangan natin paglaban yan. Kailangan lubas ang katotohanan. Pero paano mangyayari yun? Sino makakatulong sa atin? Si Don Julio, si Aling Tess, nakakulong. Si Boss Ramon, nakuha ni Lucio. Dami pa naman tama nun. Hindi nga natin alam kung mabubuhay pa siya eh. Hindi ako maaaring sumuko. Kinakailangan lumaban ako. Kung dinayaman ako, kinakailangan lumabas ang katotohanan. Kinakailangan ko mabigyan ng hustisya ang pagkapatay ni Fatima. Ni Mampay. At gawin na rin si Owe. Kailangan natin magpalakas. Makakuha ng mga malalakas na armas para mailigtas ang tatay ko. At pagkatapos nun, saka ko sila iisa-isahin. Pagbabayarin ko ang lahat na may mga atras sa atin. Uunahin ko si Divina. Itinuring ka namin kaibigan. Tapos ilalaglag mo lang kami. Pasensyaan tayo, Tanggol. Ayos ka, Divina! Traitor ka! May araw ka rin sa amin. Babalikan kita! Isusunod ko sa rigor. Ramon! Rigor! Tama na! Rigor! At pagkatapos, ang mga Guerrero, kayo ang pumatay sa kapatid ko at hindi ko kayo mapapatawad. Mula nang pumasok kayo sa politika, binaboy niyo na ang buong Maynila. Tanggol!